Ayan pala si Muna mga kamaster, no? Yan. Makinis ka? Yan, ito si Tata yung tutulungan namin, no? So, wow ha, binilihan pa ng bagong damit si Tatay. Tay, kanang daghan kay gitabang nimo. Belated Happy Father's Day. Oh, Father's Day man day ron. Aw, belated na day, humana man day. Yan si Maring Umboy. Wow! Ang sabi magpasalamat nagdako no sa katong pulis nga si anhin mo diri nga siya mo'y ihatag og instrumento sa Ginoo nga makita ka na mo nga makatabang sa minimo sa gamay ra. Ya, dawatan akong gamay nga hatag ninyo. Ka atoy butang sa sulod. Tara. So ito nga kamaster binigyan ko sa tatay no ng isang sako. 5 kilos lang. 5 rin ka kilo tay. Daghan na kag karang kuan. Na kay hapon. Yan. Sa niya, nindot na kayo. Salamat. Ayaw lawan. Si Sir Policeman katong sige anhin nimo diri kay. Oo. Siya man to imuhatag nimo bugas diri no nya. Oo. Nakita man mo sa iyang post nga kanang luoy kay katanahon diri kay ikaw ra usa nya. Ang post niya dito is dili daw kang makita. Ang imong kauban mga piro orag iring. Mabita niya. Pero iring ako. Mo na nga kanang nagpasalamat migdako kang sir Oo. nga nagpost siya gingon ato. Ya. Makita sa namo, siya mo yung silbi instrumento ba nga para makita ka na mo sad. Mo nagpasalamat sa migdako niya. So, yun mga master no. So, ito pala yung bahay ni Tatay. Si Lizar. Yan. Masay kasulti na mo tay? Salamat. Oo. Na tagaan ko rin yung natin o pa. Ikaw na. Oo. Ayaw lawas. So, daghan sa kayong salamat tay sa pagdawat sa amo adiri no. Ito yung bahay ni Tatay no. Sirang-sira na no. Asal ka magluto kay? Pagkatyan lang pagkaon sa mapukay. Hindi ka rin magluto tayo. Ayan tayo, meron tayong tabliya tayo. Paano mo kayo? Ito tayo lingkod dito tayo. Para init tuwing umaga tayo. Lingkod dito tayo lingkod. Ikaw mo rin. Ayun, magbarang ni. Lingkod lang dia.
ayun mga master, no? So maraming salamat pala mga kamaster, no? Kay Marinong Humboy, tsaka kay Muna Pilipina. Kasi sinamahan nila ako dito, no? Tulong kay tatay. Tayo lang tayo, kapag meron tayong ano tayo, ibibili ka namin ng puti tayo ha. Wala ko siya kumot, kaya si Muna nagbigay ko ng kumot. Kaya ako, next day, naglahat si tatay ng thermos at saka yung kumot. Ano pala ba kasi ito lang pala yung tinugawa ni tatay na banig. Gabuhan na ni mo tay. Sakto niya. Buyag. Pag-uwi kag sinina. Sakto ng anulaw. Salamat ni Muna Pilipina. You're welcome tayo sa sunod. Huwag na tayo dress yung maambot sa share sa dapat dito. Sabi ni tatay na kung hindi daw siya makita. So, kahit lang daw kasi galing na sa kanyang puso. Galing na siya sa puso. Eh, promise ko kay tatay, babalikan ko siya sa next day. Dala na natin yung banig. Sama ko pa rin, sama ko yung lakita doon ta. Magdala ko banig ni tatay sa Leopold. Kay Loeng si tatay, wala yung siya banig. Yung banig na ginagamit ay yung sako lang. Tsaka unan tayo, dalahan lang kita ng uno tayo, unan tayo. Ayan, kasi wala rin unan si tatay. Oo. Dalhan ti kang unan tayo, banig tayo ha. Ugma, goro. O pwede na ako ibalik kayo karong hapon? Ulan og banig ato ang panon. Pero dili ko wala ko ila, dili nimo uwan tay, balikon ka na karong hapon tay ha. Dalhan ti kang ulan og banig. Oo. So ayun tay. Picture ka naman. Sobrang bait ni Marinong Humboy tayo, no? Babalikan ka pa niya dito. Picture ka. Salamat. Bibigyan ka daw ng unan tsaka banig. Balikan. Salamat. Marami nang tumutulong kay tatay, oh. Picture ka. Makabili na rin ko ng unan at saka kay balik ni tatay. So ayan tay, babay na po tayo tay. Ayan, babay. Si tatay hindi po makikita na kasi bulag. So ano na natin, tayo po yung mag-adjust. So babay na po, babay. So yun mga kamaster, no? So tapos na kami magbigay kay tatay ng kunting tulong mga kamaster. Sana ma-appreciate ni tatay yung kunting tulong namin. So ayan sila, nag-picture sila si Marinong Humboy tsaka si Muna. Ayan. So ayun, sikat na si tatay, no? Sikat na si tatay. Hi, tay, hi. Ayan, yung pictures ng mga kamaster. So yun mga kamaster. So maraming salamat sa panonood mga kamaster, so, sa suporta. Sana matulungan pa natin si tatay at sana bigyan pa tayo ng lakas para tumulong sa iba. So ayun mga kamaster, so maraming salamat, oh.